Ito na, pre. Let's go! Yan o. Good morning! Saan pa tayo pupunta? Welcome! Welcome Rotonda! So, Fiesta! Sunday morning, nandito kami sa Maple Ridge, Golden Ears Provincial Park. So, nasa trail kami, Lower Falls Trail, malapit sa Golden Creek. So, kasama natin is mga tropa natin. Ito, leader ng hype. Dito na hype beast. Tropa dito sa Canada, workmates. Saka yun, yung dalawa. Ay, paddle lang pala. Nasan yung wapara? Yung ilaway na naman ba? Ay, oo. Gabi. Sa maisan nga. May isang pa. Mga ganyan, no? Nasa ilalim ng dahon na. Ayun, tapos yung mga magandang gagamba talaga, oh. Sa gilid ng ano. Sarap nun. Iglog ang marami. Kaya nga, hindi nakakami sa Cavite, eh. Usong-usong May ano pa yun? Kasang lalagyan ng pitak yung ano, mga chibas legal. Chivas regalo. O Jib, Oy. okay ka naman sa mga fans mo. Shout out. Shout out sa mga kamag-anak ko sa Pilipinas. Dito kami ngayon sa Baguio City. Hirap na hike. May daan dyan? Ito pala, oh. Meron pala. May daan ba dyan? Ito, shortcut. Ay puta, mabato yan eh. Ano, tatry nyo? Tayo pala. Wala, baka madala tayo. Wala kasi. So ngayon, maganda yung weather. Magandang mag-hike kasi maganda yung weather. Tsaka kahit Sunday, hindi masyado maraming tao. Dito! Alright! Beach! Oh, buti nakita natin to. Mga pelikula, iba yung naglalaban na nakaputi. So yun, parating namin yung beach. Ayan o. Ay, what a view. Diyan kayo. Sige, diyan ka rin. Joe, jump shot, Joe. Picture si Joe. Bro, bangin na, bro. A few moments later. So yun, may after ilang minutes ng hiking, may opening na naman. Ayan sila. Pahinga muna tayo. Ayan, ang linaw ng tubig. Meanwhile. May... Kasi nung nagpunta kami ng ano, ng... May debate kung saan Apa yun? saan Naga. galing yung Punta kami tubig. ng Naga. Inakyat namin ano. Vlogger na talaga. Nagdidebate. Anong saan daw galing ang tubig na yan, Joe? Galing yan sa bundok. Galing ang bundok. Bundok. Lamig sa dam. Yun ang kinahinaan nila kasi walang Ayan na dam. doon. Sabi nila pagka may mabundok daw, may katas na lumalabas. What? Bro, what are you talking about, man? Oo, baka nga, no? Eh, may gripo daw doon eh. May iwan bukas. May katas. Ayan, Ayan, nagpunta kami ng Naga. Nakuha na mo ba yan, pare? Parang ano siya, parang kapal talaga na Masama pa. malalim daw yun eh. Basta,
Parang may... Pumasok dito sa gitna eh. Parang doon na lang. Yung kapag gabi overnight, nag-ano yung moisture sa malamig. Ay, meron talagang ano, ilog, may tubig talaga ito bro, parang dagat. May tubig ito. Oo, kaya yung dagat. Usapan to ng ano, talino. Kasi Sige nga, tanongin mo nga rin, palintanin mo. Saan nagagaling ang tubig? Sa tubig sa dagat. Parang ilog na yun. Di ba dapat may tubig talaga? Kapag may mga times na umuulan, nagiging reservoir yung ilog na yun. Pero, Yun. yun pare, na-solve natin. Ayun, ayos na, solve na. Okay na, okay na. A few moments later. Para sa vlog. New waterfall. Woohoo! Alright. Wow! Kaya pa, Jeep? Kaya yan. Wala ba shortcut pare? Ewan, may tali eh. No? Let's go! Madulas pala. Oh, taka na. Ano meron dyan, Jo? Anong kasing ganun? Manage your own risk. Ibig sabihin niyan, pre. Kanya-kanya na muna tayo. What the fuck? Akyat pa tayo? kaya nga nito. Akyat tayo! Akyat tayo sa kalangitan. Doon ako magpapahinga. Mawatulog ako. Ano? May lang daw tayo bro, para hindi tayo. Marvin, papasok na tayo sa ano. Anto, anong lugar ba to? Jeep? Kasi sumusunod lang ako sa inyo eh. May batang may bell eh. May Ibig batang sabihin, may bell. para sa bear. Oh, Either magtawag ng exciting. bear or tumakbo ang bear. Exciting yun, Kaya exciting. papasok na tayo sa territory ng mga bears. Territory to ng mga bear, ha? Oh, ganyan tayo katapang. Oo. Para sa vlog, di ba? Oh, syempre. Magre-risk tayo ng buhay. Yun nga tayo. Pero mali pa lang. Yun tayo. Panduwag pala yan. May bear doon, dito may beer. Dito tayo sa beer. Beer tayo, beer. Huwag tayo dyan sa beer. 75 years later. Lunch time. Adobo. Abodo. Oh, sabi na bro, ano na. Parang wala po tayo nasa loob. Takot ka may yan eh. Okay. Tom Brady. Ang basketball yung form mo ah. Yun! Taas pre, taas ah. Pang baseball. Patusok eh.